Mahigit 5,525 manggagawa ang direktang apektado ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng contractualization sa PLDT. Ayon ito sa Manggagawa sa Komunikasyon ng Pilipinas o MKP. Batay sa liham ng grupo, unang umabot sa 10,000 ang mga dapat i-regularize, ngunit ito ay bumaba sa 8,000 at kalaunan ay naging 5,525 matapos ang mga proseso sa iba't ibang antas ng adjudication. Ayon sa Union, ang hindi agarang pagpapatupad ng desisyon ay nagdulot ng kawalan ng trabaho, kahirapan at kawalang katiyakan sa hanay ng mga manggagawa. Panoorin ang buong talakayan sa So to Speak Podcast sa May 6, Miyerkules, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify. Ako po si Sonia P. Soto, host ng So to Speak at nag-uulat para sa CLTV 36 News.